Hi guys! Welcome to another episode in our unboxing channel. And today we have a webcam from A4Tech. So this one costs 1,200 pesos. Sorry. Nabili ko po ito sa electronics boutique, Suking Electronics Store. Sa Venice. So, ayan. So, bakit ito yung binili ko, no? So, marami kayong mabibiling webcam na mas mura. Unfortunately kasi, yung sensor nun is just 640 by 480. Kung titignan nyo yung mga description nun, yung resolution niya, mababa. So, ito, full HD yung sensor. Ibig sabihin, mas maganda yung quality. So, bakit ako bumili nito? If you're not familiar, pagka meron akong mga vlog or mga rant videos, so gumagamit ako nung software na no. Ang problema, yung laptop ko, ito, pakita ko na lang sa inyo. Naka nose cam yung tawag dito, nasa baba. So, ang pangit, ang hirap gamitin. Lenovo Legion yan. So yung mga ng Lenovo, yung mga bagong laptops ngayon, usually para maka-save ng space, nasa baba yung camera. Ang pangit niya. So ayan, so bumili ko ng webcam para unang-una na-arrange ko kung saan yung magandang posisyon para makapag video ako ng maayos, na makita yung galaw-galaw ng mukha ko, no. So anyways, enough of that. Ito po siya. So again, kaya ito yung binili ko kasi full HD siya. So ibig sabihin maganda yung picture quality, kumbaga. Yan. So ito, tatanggal yung buong plastic. Okay. Pagbukas natin, parang nabuksan na to. Ayan. So, ano lang siya. Ayan, webcam. Yun. Ano to? Okay. And usually naman, pagka mga Windows, plug and play naman to. Pagka Windows. So, hopefully, ayan. Hindi ako masira para mabalik ko doon sa box. Okay, meron siyang drivers. Yan. Sana plug and play to, no? Okay, yan lang. Troubleshooting guide. Yan. Wala na iba. Subukan ko na rin buksan yung yung laptop ko para malaman natin agad kung nadedetect siya. So, eto. Ayan. So, meron siyang mic, meron siyang sensor para makita mo kung kung naka-on siya. Ayan. Okay. So, umiikot ito. Tapos, okay. Medyo mahigpit. So, pwede mo siyang gamiting stand. Sorry. Sandali lang po. Ayun. So, pwede nyo siyang gamiting stand. Tapos, wait. Okay. May ipit ba siya dito? Yan. So, pakita ko lang sa inyo yung Yan. So, ayan siya. Medyo maluwag, pero pagka naman, naka-angkla naman yan, no? Tapos yung umaasa yan dun sa actual cable, para yan nahatak siya papunta sa likod. So, subukan ko lang munang ikabit para makita natin kung plug and play siya. Teka, disconnect lang ako sa internet para malaman natin kung gagana siya nang walang drivers. Technically may drivers yan, tignan natin kung pre-built na sa Windows yung driver.
At walang nangyayari. Seryoso. Tingnan natin sa device manager. Device manager. Yan. Tingnan natin kung yun. Na-detect naman siya. Tapos, buksan natin yung webcam. Camera app. Okay, so gusto malaman ng Microsoft kung nasan kayo. Aha. Okay. Okay. Yun. Kita niyo yan? Na-detect siya. Na-detect naman agad siya. Hindi niya kailangan ng drivers. Ayan. Oh. Kaso wala siyang wala siyang pang set ng focus. Yun lang. Parang medyo malabo. Parang hindi siya ganun ka Pero anyways, hindi naman ako yung mararecordan. Hindi ko naman balak na i-record yung sarili ko sa kanya, no. Ang balak ko pang face rig lang to eh. So ayun, yan. A4Tech camera. Kung nagustuhan niyo yung video, please like, subscribe, share. Especially yung subscribe button, paki-press na lang po yun doon. And see you on the next video.